Yan. Yan ang mga kasinag si Bagwis. Ayan mga kasinag, ito yung nahuli natin na pagkain ni Bagwis. Yan, tikling. Ayan na mga kasinag, yung gagamitin natin sa ating mga content. Yung bangka na yan. Yun, good morning mga kasinag. Isang magandang araw sa ating lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon mga kasinag, update ko lang kayo tungkol kay Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, isusurrender ko na. Pinapatanong ko na doon sa bayaw ko na barangay official kung paano mag-surrender ng ganitong hayop. Ayan mga kasinag si Bagwis. Katatapos lang niyang kumain. Ang pinakain ko sa kanya, pagong. Ayan, nagbibilad-bilad siya at habang naglalaro. Kasi mga kasinag, hindi namin alam kung paano mag-surrender ng ganitong ganitong species. Kaya ang ginagawa ko, sabi ko sa bayaw ko, itanong muna kung paano o kung sila bang pupunta dito or kami ang magdadala doon kay Bagwis. Antayin nyo ang resulta kung paano mapabuti ang aming pag-surrender kay Bagwis. Yan mga kasinag. Sa ngayon, litong-lito ako. Hindi ko alam kung ano ba talagang gagawin. Kasi si Bagwis naman talaga, hindi ko naman talaga totally, intention na kunin. Si Bagwis kaya mga kasinag, nung nagkukupras kami dun sa Iraya na tinatawag dito. Yung puno kasi ng nyog, maraming yung bagin. Tapos, basta madamo yung taas niya. Ay nang hinayang kami sa dami ng bunga niya kasi ilang kuruprasa na hindi kinakawit yung puno na yon. Ay kakakawit namin kasi nilinisan namin yung puno. Kakawit namin, hindi namin nakalain na may pugad pala ng ganyan doon. Kaya ngayon mga kasinag, nung nahulog kasi siya sa puno, hindi na namin siya maibalik doon sa taas. Kaya ngayon mga kasinag, yan yan ang hari dito mga kasinag. Takot ang aso. Kahit ang hayop dito, takot sa kanya. Ngayon mga kasinag, ano pa yung sasabihin ko? Nung nahulog pala siya sa puno, hindi na namin siya maibalik. Kasi nagka-damage na yung kanyang pugad. Ngayon mga kasinag, naawa naman ako kaya inalagaan ko, dinala ko dito sa amin. Nung una kasi mga kasinag, wala naman akong idea kung anong makakainin niya, kung paano siya alagaan. Kasi yung awa ko lang ang unang pinakain ko dyan, kanin. Nung nakuha ko siya, akala ko kanin ang kinakain niya. Dito kasi sa lugar namin mga kasinag, mahina ang internet. Saka hindi man ako nagpapa-research doon kung paano mabuhay ito. Ay nagkataon naman mga kasinag, nung pagkadala ko dito, kinabukasan, may dala yung pamangkin ni Mrs. na na layagan. Ayun ang pinakain ko sa kanya. Sinubukan ko. Anong nalaman ko na ganun ang kinakain niya. Kaya pumasok sa isip ko na karne pala ang kinakain niya. Kaya nagparabitag ako, nagparahanap ako ng mga pagong. Kaya yun ang pinakain ko sa kanya hanggang sa lumaki na siya. Ito na siya ngayon mga kasinag. Bagwis! Yan. Yan ang mga kasinag si Bagwis. Yan mga kasinag si Bagwis. Malaya lang yan dito. Kagabi, natulog siya sa itaas ng nyog. Sa itaas yan ng niyog na tulog. Hinahayaan ko lang yan mga kasinag na pagala-gala dito sa amin para matuto siya. Hindi mawala sa kanya yung ugali na wild, pagka-wild niya kahit paano. At may natitira pang konting ugali niya na pagka-wild. Hindi ko inaalis sa kanya yun. Kaya tinuturuan ko siya mga kasinag na matuto maghunting na sarili niyang pagkain. Malaya lang yan dito mga kasinag. Wala akong kulungan na ginawa. Walang kulungan yan dito. Hindi ko kinulong. Kinulong ko lang yan nung maliit siya. Kasi baka makain ng pusa. Yun ang iningatan ko. Ay nung lumaki na siya, hinayaan ko na siyang ganyan. Para kung umalis man dito sa lugar namin, malaya siya na pumunta kahit saan. Kung gusto niyang pumunta sa tahimik na lugar, o doon na siya manirahan. Yun naman lang sa akin mga kasinag. Ayan na si Bagwis. Pagkatapos niyang kumain, pagala-gala siya dito. Kung saan niya naglilipad. Pero hindi pa siya nakakalipad mga kasinag ng napakataas. Palipat-lipat lang siya sa mga puno. Habang nagbibilad-bilad siya dito mga kasinag, ako naman, titingnan ko yung bita ko sa ibon. Lilibutin. Isasama ko kayo mga kasinag, libutin yung mga bita ko sa ibon kung may huli siya. Para mayroon naman tayong pansuporta sa pagkain ni Bagwis. Wala na kaya siyang stock na pagkain.
ang pagkain na lang nila nandito, yung pagong na dalawa na natitira. Sa masusunod na araw, wala naman ako may pakain. Ngayon, hindi ko naman pwedeng pakain ng ano yan, ng manok lagi. Kasi ang manok namin dito, iilan na lang ang manok namin dito. Saka mauubos ang manok namin. Ay kung magsusuporta ako mga kasinag sa pagkain niya, ay wala naman halos bibilhan dito. Tal area ka ito mga kasinag, medyo tatawid ka pa ng dagat pag pupunta ka sa mga bilihan. Kaya saka pambili ang problema. Saan ako kukuha ng pambili na itusus dito? Kaya mga kasinag, si Bagwis isusurrender ko na. Ayan, susurrender ko na siya. Kasi lahat ng ipinapakain ko sa kanya, pinagbabawal ng DNR. Kaya ngayon, surrender ko na siya at DNR na ang bahala kay Bagwis. Ayan mga kasinag, isasama ko kayo sa pagtingin ko ng mga trap ko kung may huli ba o wala. Siya mga kasinag, kagabi nag-trap ako ng sa daga. Naghiram kasi ako ng mga kasinag, yung panghuli sa daga, naghiram ako ng 1 piraso. Nung mga nakaraang araw may nahuli ako, pero 2 araw na sunod ako naggawa ng trap, wala na ako nahuli kasi ang pinapain ko yung yung inihaw na nyug para mabango, ay wala naman ako nahuli mga kasinag. Ang nahuli kanina mga kasinag, kaninang umaga ang nahuli niya ay tawag dito, umang. Pakita ko sa inyo mga kasinag, ito yung nahuli niya kaninang umaga. Asan na yung malaking trap? Andito yung mga kasinag. Ito yung hiniram kong na trap mga kasinag. Ayan nakita niyo yan? Ito yung hiniram ko na trap, padilim yata. Yan ang nahuli. Kala ko mga kasinag, daga yung nahuli kanina. Yun pala umang. Yan yan yung nahuli niya. Kaya ito mga kasinag, hiniram ko lang ito yung panghuli na ito. Yun mga kasinag, habang namamahinga si Bagwis doon sa kubo-kubo na yun, samahan niyo muna akong silipin natin yung aking mga trap kung may huli ba o wala. Ayun mga kasinag, papunta na tayo sa ating mga trap. Eto na si Bagwis Yan di ba? Malaya siya nakakalipad dito sa amin. Malayong malaya siya. Yan. Hahanapan muna natin ng pagkain si Bagwis. Tara mga kasinag, iwanan muna natin dyan si Bagwis. Ayan mga kasinag, habang umaakyat tayo dito sa medyo burubundukin na ito, medyo bundok na ito. Yan mga kasinag, pakita ko sa inyo sikat ng araw. Ayan mga kasinag, ang kamuting kahoy na yan, mga tanim ko yan. Tapos yung saging na yan, medyo hindi ko pa nalilinisan. Andito sa taas ng bundok. Tapos yan mga kasinag, kung nakikita nyo yan, ginagawa ko yan kasinag na pigiri para do sa baboy ni Madam na nagpaalaga sa amin. Madam, shoutout pala sa iyo. Sana lagi ka nasa mabuting kalagayan. Yun mga kasinag, dito naman sa area na ito mga kasinag, kung nakikita nyo yung area na ito, yan. Ito, sa taas ito ng bundok pero hindi man siya kataasan na masyado. Magagawa ako dito ng kubo. Dito ko gagawin yung yung kubo na gagamitin ko sa pagbablog. Abangan nyo mga kasinag ang paggawa ko ng kubo dito sa lugar na ito. Siya pati mga kasinag, gusto kong gumawa ng kubo dito dahil sa lugar namin, pag malakas ang panahon, may bagyo, bumabaha doon sa baba na yun. Tumataas ang level ng tubig. Kaya ngayon naisipan kong gagawa ako dito ng kubo, diretso evacuate na namin. Tapos andyan naman yung pigiri. Doon mga kasinag, sa kabila doon may pigir naman. Kaso yung mga inahin doon, ililipat ko dito. Yung 3 inahin na paalaga ni Madam, ililipat ko sa pigiri na yan. Kasi siksikan na sila doon. Yan muna ang mga ginagawa ko mga kasinag. Saka itong area na ito mga kasinag, lilinisin ko yan. Tara na mga kasinag. Andito yung mga bitag ko mga kasinag. Yan, pasok tayo dito sa gubatan. Yan.
Tingnan natin mga kasinag kung anong mahuhuli natin ngayong umaga. Yan. Yan mga kasinag, wala tayong nahuli. Yan, nabitag ko sa ibon. Panghuli ko ng ibon mga kasinag. Isa. Bibilangin natin mga kasinag ha, kung ilan yung bitag ko sa ibon. Pasok tayo dito. Gubatan. Ayan, dalawa mga kasinag. Wala ring huli. Ang dalawa, ikot tayo. Pasok tayo dito sa loob. Another bitag again. Tingnan natin dito. Ayun mga kasinag. Wala ding huli. Wala. Ano ito mga kasinag? Uy, langka. Hinog na langka mga kasinag. Ay. No. Yan mga kasinag. Hinog na langka. May damage siya, may damage. May damage siya. Pero, yan, may damage siya. Hinog na siya mga kasinag. Titingnan natin mga kasinag kung maganda ang laman nito. Pag maganda ang laman nito mga kasinag, kukunin natin. Ano siya puno pala ng langka yan mga kasinag daw. Mahina ang laman. Ano siya mga kasinag? Ayan payog. Payog siya. Tikman daw natin mga kasinag. Ano naman siya mabango na. Kaso tikman natin mga kasinag kung ano lasa ba nito. Yung magpakuha daw. Ayos naman mga kasinag, may tamis-tamis naman siya. Kahit kunti. Isa pa. Ang hirap kunin. Daw yan. Ang tamis naman mga kasinag. Iwanan natin yun dun. Yun na dun mga kasinag. May bitag ako dun. Ano yun? Pang-apat. May bitag. Walang huli yung mga kasinag. Tapos yan naman yun. Bitag ko rin yung mga kasinag. Yung yun? Pan-5. Wala ding huli. Ito mga kasinag. Tingnan natin dito. Ay wala rin. Ayan mga kasinag. Pang-6. Ayusin natin. At umulan kasi kahapon mga kasinag yan. Ayusin natin yung ating bitag. Yan. Pang-6 na bitag yan mga kasinag. Yan ang pinupuntahan ko dito mga kasinag. Maga, tanghali, hapon. Piyapan daw ko yan mga kasinag. 3 beses sa araw. Ilan na nga ba yun? 5, 6, 7, 8. 8 bitag. Walang manghuli mga kasinag. Ayun mga kasinag, walang nahuli yung mga bitag natin. Doon, dito naman tayo sa gawi dito, sa kabila. Kasi wala tayong nahuli doon. Yun, tikling mga kasinag Tikling yun. Sana mahuli doon sa ginawa nating trap dyan sa kabila dyan. Para may pagkain naman si Bagwis. Pero yung ang layo ng inikot ko. Simula doon sa dulo na yun. Hanggang dyan. Basta sa mga gilid ng palayan. Nagbibitag ang mga kasinag. Kaya dito, may isang bitag ako doon sa looban. Sisilipin natin ha. Walang huli mga kasinag. Nakita ko. Walang huli. Nakaano lang siya. Hindi pa siya napitik. Yung ano niya. Walang huli. Kaya dito na tayo mga kasinag. Yan. Tingnan natin kung makahuli tayo. At kawawa talaga si Bagwis mga kasinag
Pag wala akong nahuli ngayon maghapon na ibon, mamayang gabi mag ano naman ako ng kasili. Magbabanwit ako ng kasili. O kagaya nito mga kasinag, oh, wala ring huli. Ito sambitag ko dito. Yan. Igga siya pero walang huli. Ayusin ko muna ang kasinag ha. Ayusin muna natin. Kasi pag hindi naayos natin yan, walang makakain si bagwis. Yan. Yan mga kasinag, ayos na. Naayos ko na siya. Ngayon, dito naman tayo mga kasinag sa next trap. Oh yun mga kasinag, nakahuli tayo. Ayan. Nakahuli ngayon tayo, isa. Pakain si kay bagwis. Ayan mga kasinag, tingnan nyo. Ayan mga kasinag, ayun nakahuli natin. Tikling. Ayan oh. Oho. Ayan mga kasinag, nakahuli natin tikling. May pagkain si bagwis mga kasinag. Hawakan natin at baka makawala pa. Ayan mga kasinag, ito yung nahuli natin na pagkain ni bagwis. Yan, tikling. Kahit paano mga kasinag, hindi tayo pinapabayaan ng kalikasan. Yan, ito nahuli natin mga kasinag. Maingay pa. Tahimik na, huwag ka maingay. Matapang yan. Yan, ito ang bitag natin mga kasinag. Yan, pakita ko sa inyo ha. Yan, kabit ko ha. Kabit natin mga kasinag. Nakahuli tayo. Ay hirap mag ano pag yan. Ayan mga kasinag, nakahuli tayo. Ito na. Nakaisa na tayo. May papakain na tayo kay bagwis. Okay na, naikabit ko na yung mga kasinag. Maingay, matapang mga kasinag. Nanunuka. Mga kasinag, doon naman tayo sa masusunod na ano. Matapang siya, matapang. Nanunuka siya. Doon naman tayo sa susunod na mga bitag. Huwag ka maingay. Ingay mo. Tingnan naman natin mga kasinag yung bitag ko pa dyan sa kabila dyan. At least nakaisa na tayo. Hindi na magugutom si bagwis. Ayun nandun. Walang huli. Sinilip ko lang mga kasinag. Yung nandun. Walang huli kasi papasok pa tayo doon sa kalubluban. Wala namang huli. Okay. Uy, damuhan dito. Diba mga kasinag, nasa gubatan ako. Ito ang araw-araw na ginagawa ako mga kasinag. Tuwing umaga. Yan. Ngayong umaga, tapos mamayang tanghali, mamayang hapon naman. Ito muna ang iniikot ko bago kami magbahog ng alaga naming baboy. Yan. Yan mga kasinag, ito, bitag pa yan. Ito nasa ano ko. Yan. Wala namang huli. Itong dadaanan ko bitag to. Wala namang huli. Pero inyo mga kasinag, ang iniikot ko na yan. Nasakripisyo ko pag napakain ko lang si bagwis. Nakakalungkot man mga kasinag kasi napamahal na rin sa akin si bagwis. Saka yung ano ba na nasanay na rin ako na araw-araw ko siyang hinahanapan ng pagkain. Kaya pag i-turn over ko siya, medyo nakakalungkot. Kaya okay lang mga kasinag, basta mapabuti si bagwis, mapalagay sa magandang kalagayan. Yan.
okay tayo dyan. Tingnan natin, mga silipin natin mga kasinag kung may huli. Isa kong bitag doon. May huli ba? Wala. Wala mga kasinag. Walang huli. Pati yung nandun, nakikita ko, wala ring huli. Hindi ko na nilapitan mga kasinag. Dito lang sa taas. Yung tinahuli natin. Ayun. Yung isa doon mga kasinag, wala ring huli. Nakaigas siya. Hindi ko naman siya ikakabit. Kasi medyo mahina na yung pitik nung bitag na yun. Mamaya na lang kasi hindi ko mahirapan ako magkabit mga kasinag. Ayun mga kasinag. Wala na akong bitag na titingnan. Uy, nahubuan ako. Wala na akong bitag na titingnan. Pauwi na tayo. Ngayon pag uwi ko naman doon, babahog na kami nung alaga naming baboy. Yung palaga ni madam. Siya pala mga kasinag, si madam, pinagkatiwalaan naman niya ako. Nagtiwala naman sa akin na ako naman ang tawag dito, mag-alaga ng kanyang bangka. Maya mga kasinag, ipapakita ko sa inyo yung bangka na ipinagkatiwala sa akin ni madam. Kahit paano, yun ang magamit rin natin sa pagbablog. Abangan nyo mga kasinag yung pagpipishing namin, kung paano yung pamamaraan namin ng panghuli ng isda dito sa aming probinsya. Abangan nyo mga kasinag. Papakita ko sa inyo mga kasinag, para pagdating ko doon, pakita ko sa inyo yung bangka na ipinagkatiwala sa akin ni madam. Kaya sana wag kayo magsawang sumuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo mga kasinag, lalo na sa ating mga OFW. Yung mga dating kasama ko dyan sa Middle East, sa Dubai. Shout out sa inyo mga kasinag. Salamat sa inyong full support. Thank you. Kita-kits tayo soon. Kasinag, dati kasi ako mga kasinag na OFW. Hindi lang ako pinalad na umangat ba, na maging maayos ang kalagayan ko sa ibang bansa. Ang trabaho ko mga kasinag, aircon technician ako. Nag-aayos ako ng mga aircon ng sasakyan, tapos nagkakabit din ako. Yan ang trabaho ko sa Dubai mga kasinag. Kasi nung mga panahon na yun, nung nandun pa kasi ako, basta mahabang kwento mga kasinag. Kung i-detalye ko sa inyo ang lahat, kakaabutin tayo ng isang buwan sa ating kwentuhan. Kaya mga kasinag, let's go sa ating bangka na ipagkatiwala sa ating madam. Pero yung mga kasinag, may mga ayusin pa ako sa bangka na yun. Kaya ayan, malapit na tayo. Ayun na yung bahay. Kasi mga kasinag, nagbitag ako dun, paikot sa palayan na yan. Pupunta sa palayan na yan, hanggang doon sa kabila nung bundok na yan. Yan ako nagbibitag. Ito sana mga kasinag, madaming pagkain si Bagwis. Kasi manok ng kapitbahay yan. Baka may pabarangay ako yan. Mahirap pakialaman niya mga kasinag. Ang dami sana. Yan. Ling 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 ling, tikling tikling. Yan. Ikaw ang pagkain ni Bagwis. Ang laki niya mga kasinag, ang taba. Ang taba ng tikling na ito. Pakain natin kay Bagwis. Kung tutusin, bawal ito. Kaso no choice ay mga kasinag. Para mabuhay lang si Bagwis, talagang magsakripisyo ako. Akong nagmalasakit, ako ang maghirap. Yan. Tapos bandang huli, ako ay makukulong pag nagkamali. Hindi natin alam kasi mga kasinag kung ano talaga. Basta naguguluhan ako sa pag care ko kay Bagwis. Basta ngayon mga kasinag, masaya ako na ibahagi sa inyo. Mga kasinag, malapit na tayo. Ayun, naghuni na mga kasinag. Kung narinig nyo, naghuni siya. Bagwis, may pagkain ka na.
Ayun si Bagwis mga kasinag sa bubong nung tangkal nung baboy. Ayan. May pagkain na siya. Pakita ko sa inyo mga kasinag si Bagwis. Ayan mga kasinag si Bagwis. Bagwis! May pagkain ka na Bagwis! Oh. Bagwis! Baba na dyan! Baba na! Baba na! Oh, ito. May pagkain ka. Ay, yan mga kasinag. Nandiyan siya sa ibabaw ng kulungan ng baboy. Ayan. Ayan si Bagwis. Baba na! May pagkain ka na oh. Oh, halika na dito. Oh. Mga kasinag si Bagwis kakain lang kanina bago ko puntahan yung mga trap ko. Ito nga yung nahuli natin. Mamaya ako naman ito ipapakain sa kanya kasi busog pa naman siya. Mamayang tanghali sigurado. Pag nagparahon siya, gutom yan. Itong ipapakain natin sa kanya. Ito mga kasinag, pag pinapakain ko kay Bagwis, buhay kong ibinibigay. Ito, buhay ko na ibinibigay kay Bagwis. Para matuto siya mga kasinag maghunting. Kaya buhay ko itong binibigay sa kanya. Yan, pag ito, tatalian ko lang ang paa. Patalon-talon lang yung tikling dyan. Tuturuan ko siya maghunting. Siya mismo ang maghunt dito at kakain. Hindi ko na ito kinakatay. Hindi ko na pinupugutan. Siya na mismo nagtatangkal ng ulo, ng mga balahibo. Siya lang mismo nagrarabdot ng ng tuka niya. Kaya ngayon mga kasinag, habang andyan si Bagwis sa taas at tayo naman, dadalhin ko kayo doon mga kasinag sa bangka. Ipapakita ko sa inyo yung bangka na pinagkatiwala sa akin madam. Para mga kasinag, ikulong muna natin itong aking nahuli. Ilagay ko muna dito sa hawla. May harahula ako dito mga kasinag. Yung bubo sa tawag dito sa limasag. Kasag yung bubo dito. Pakita ko sa inyo mga kasinag. Ito yung nahuli natin. Mga kasinag. Ayan mga kasinag, sabit muna natin ito dito ngayon. Sabit muna natin dyan. Dyan na muna yung tikling na yan. Ayan mga kasinag, ayan si Mrs. Ang Mrs. ko napakaganda. Ngayon nag-aantay na siya. Patabo na ako ng tubig para magbahog na kayong baboy. Sabi ko saglit lang mga kasinag. Ipapakita ko muna sa inyo yung bangka mga kasinag. Ayan mga kasinag, ito yung bangka na pinagkatiwala sa akin ni madam. Ito yun. Yan mga kasinag yung bangka. Madam, alam ko mapapanood mo ang video ko. Ito na yung bangka. Ipagkatiwala niya sa akin. Ayan mga kasinag, ito yung mga gagamitin natin. Pag magkukuha kami ng bahog mga kasinag, nung alaga namin baboy, ito yung gagamitin namin. Binara muna namin siya mga kasinag. Inakyat muna namin dito kasi may mga ayusin ako. Yan mga kasinag oh. Yan, sira yan. Tapos yung nando sa dulo, yung takip. Tapos ito mga ayusin ko pa ito mga sinag kasi bali oh. Yan, bali yan putol. Tapos ito, mga talian ko pa yan. Lalagyan ko ng mga kawayan yung paltik niya. Dinala kasi namin ito yung mga sinag. Wala na yung mga kawayan niya. Ayan mga sinag. Ito yung pinagkatiwala sa aking bangka. Madam, ito na yung bangka. Shout out sa iyo madam. Ito ang dagat ngayon dito. Yan. Ano siya, naghihibas. Yan mga kasinag. Kahapon lang namin kinuha itong bangka nito mga kasinag. Doon sa Kablang Barangay, sa Barangay Bito. Ayan na mga kasinag, yung gagamitin natin sa ating mga content. Yung bangka na yan. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman. Abangan nyo sa mga susunod kong video, mga susunod kong vlog, yung aking pagpipishing.
pangisda, ipapakita ko sa inyo mga sinag. Hanggang dito lang mga kasinag. Maraming salamat sa inyong suporta, lalo na sa aking mga OFW subscriber, sa mga viewers ko dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang, bye bye.